Ganda. Naglag yan. Yay! Kala artificial ni Iga nga. Kita ni. Ay, ang cute. Hello ka Ilocanwan, narato tayo ti Northern Blossom. Dito yan ti Atok Benguet ka Ilocanwan. Ayun no, ka Ilocanwan, nagpintas talaga dito background dito ni yan ti likod ko. Ayun no. Ayun. Yay! Gusto nga maawis kayo ka Ilocanwan nga umay dito yan ti Atok nagpintas ka Ilocanwan. Talagang Northern Blossom. Yes, ka Ilocanwan ay bagabigan tayo. Arati tayo yan ti Lion's Head. Hi! Hello ka Ilocanwan, naimbag, nabigat tayo. Tatta ka Ilocanwan, nakadanon tayong matlang dito yan ti Northern Blossom, iti Atok Benguet. Tatta ka Ilocanwan, magmag na kami, maapang kami yan ti pag-registeran bago kami damdam mga umunog yan ti Quiet Blossom. Ka Ilocanwan, tata nakaala tayo iti ticket tayo. Urayan tayo lang, handa sinagan tayo, saka tayo nga makauna. Ka Ilocanwan, umunog tayo with our tour guide. Patilya, sulitin niyo pong magpa-picture kasi one way na po yan papunta sa exit. Okay, so meron din naman po kaming mga naka-station na tour guides. Ganito po yung uniform nila. So, pwede po kayong magpa-picture tsaka magpa-assist lang dito sa kanila kung may kailangan po kayo. Ayan, so huwag na pong wawalain yung tips na ibibigay namin sa inyo kasi gagamitin niyo po ito sa exit para ma-claim po yung libreng kape tsaka tinapay po. Ayan, so secure na lang po siya. So, bibigyan po bawat group. So, betchay po muna. Pwede na po kayong magpa-stop. Pwede na po pumasok. Gap po, gap. Gap. This is it kailangan na dati pray da nga food. Lambda. Nice stamp. Ganda. Bungad na pa lang nagpintasan kay Ilocanwan. Yes, this is wow, ang ganda. Wow. Yay! Ang ganda. Pero dito yung mga maliliit. Succulent. Wow! Ang cute-cute. Kasing liit ko. Wala, makapables. Kita niya, ka Ilocanwan ni nagpintas ni, kala na isinayan tikwanan ni, ay na, ang ganda. Kaslak mo, napan dyan, tibay-bayan na, iigid baybay ang naglangoy. Nagpintas ni, ang ganda talaga. Ang cute-cute ni. Ang ganda. Yan ang ganda. Kaya Ilocanwan. Yung, ay, kajing mag-agatang di ago nga eh. Succulent. Sa Ilocanwan, dito yung maned, damati sa vinerdang magatang for sale. Succulent. Andyan o, ka Ilocanwan eh, nakasell. Ang ganda pang pasalubong pag-uwi nyo. Ganda eh. Makapaay-ayo na, nagbabasit. 3 for 100 lang dito ni ka Ilocanwan. Nagmayat na gumatang. Nagpabiyag. Pati dito ni ka Ilocanwan eh. Dapat mapagpilian dito nga paggatangan niya. Tano dati pang souvenir mo nga agawid jibalayo. Pati dito ni ka Ilocanwan ni. Nagado pa nga pagpilian. Dito ni small nga cactus. Nagado pagpilian ka Ilocanwan ni Ayun 50 pesos per each ka Ilocanwan. Mabalilon. Kapadakkel mo dati. Dito kami nag-cute. Ang ganda. Ayun. Sa nga umay kaya gumatangan ka Ilocanwan. Naglaka pa 50 pesos lang. Ayun ang ganda. Dapat yun eh. Tama ni nagmamayat. Ayun parang mais na mahaba. 100 each itimay sa dito niya ate. Yes. Pero pwede na
Ang cute, oh. Ito, tatlo na po. Ay, ito, kahit isa Yes, yan. may crown na siya. Ay, wow. Kita niyo ni Ka Ilocano, nagpintas di crown na. Kalaiso ti pinakasabong na. Ang ganda mo. Crown, ay, sabong na Tatagan dito na sa sabong. Uri no kas talanggan makabasit at ganti po musiko. Ayun Ka Ilocanoan, shout out po kay Ate Bioli. Siya po yung taga-dilig ng nagagandang mga succulent niyang mga cactus. Kundi tapos ni Tenti na dumaduma pa yung pagpilihan. So nga ano, umay kay ti Benguet atok Ka Ilocanoan, umay kay dito yun ni ngagpili. Nagpasis kay lang si Ate Bioli. Inyamat na na dahil ito eh. Ban. Ay, may kaya ka. Gosh, ang cute. Kaya nyo na po, nagtatong launay. Devil cactus. Uy, my gosh, God. Devil. Ito, kay Ilocanoan na eh. Nakakatakot. Devil pala to. Parang, Oo, parang sungay nyo eh. kaya devil. Ayun, napakabait po na Ate Bioli. Pinagtatanungan po natin kaya ano, kayo may nga agpasyarity kay Ilocano, nagdamag-damag kayo lang. Libre agdamag. Nagdakpal ni. Dati nga ito niya, naga natin pahaba. Hotdog na cactus. Ala, nag-cute na nag-hotdog. Cucumber. Ay, wala kala kanya, kala pipino na talaga. Ano, makapakit ba gaya mga collection ni Tigas Wine cactus. Diaper. Wine. Dapat dito yung si Adler nga sa Vineyarda ni Ka Ilocanoan. Kita niyo dati ni Ka Ilocanoan eh, nag-unique. Parang adati pintor na nga, yun eh, nagtadom. Ganda. Pati api ni kita niya Ka Ilocanoan. Tas lagi nga kuya tibaybay nga, yan tigit tibaybay. Pipintas ka. Titipay. Ang cute eh. Ang cute naman neto. Parang ano, may kandila. Ay, yun. Kay Ilocanoan, magtip-tipid kayo iti cake. O gumatang kayo lang kasi nga kaktusan eh. Saan ka pa kay Ilocanoan? Hindi mo na kailangan ng kandila. May kandila nang nakatirek. Ang pakalangan po ito mga. Wow! Diba? Ang ganda! Makapaano ngay, makapaigno. Ang gaming kastudyente, ago. Wala, ang ganda. Nagpintas te, makapaayo ngay. Inukas mga rin adag birthday, amo kailan gumatang kandi. Nagado ito ko. Nag-cute. Dapat dito ni Ka Ilocanoan eh. Kakanak nga klase iti cactus kan kastamot na duma-duma pa nga succulent kas kadakwada ni pang souvenir nga mabaling nga ipasalubong. Nagatangan diti pa ni Oh, nakita din eh. Kala ko blossom ba din ni. Ano? Ang ganda. Ayun. Yan na Ka Ilocanoan kala ni Minions. Di kita wa, dito ka kasi Imagine na mga kala ni Minions. Ay, ganda niya. Kita mo kalabalay nga basta siya nagpot. Di. Ang gaganda. Octopus. Ang ganda. Urang ba tinawan nito? Giant. Giant succulent. Yes. Wow, agkakanat bagay mga kuwan eh. Kita mo maganda ya. Diyan, succulent, tapos ada iti agkakanat nga kuwan na. Uri na. Ito, ang cute, ang liliit. Ganda, nagpipintas. Ito naman, iba naman to. Parang ano yung style niya. Parang repolyo. Mga lalaki yung ano niya. Alam na, titingin banda ka to, succulent yun. Nagpipintas mo. Ang lalaki niya ito. Ang ganda, so cute. Tignan mo to Ang ganda. Ganda. So nga umay kayo, Ka Ilocanoan, maawis kayo nga umay nga agpasyal dito eh. Sulit talaga, Ka Ilocanoan, umay nga agpasyal. Dahil Ka Ilocanoan, buwa bata yun. Ay, ganda. Wow. Tawag may pangalan siya, Snapdragon. Hindi na Ka Ilocanoan niya. Nagmayat niya. Dito yan ti Snapdragon area. Namunod tayo. Tapos mag-video kita. Ang reels. Oh my gosh. Ang ganda. Buti na lang.
Yay! Nagkasalat nga klase yung Snapdragon ni Adamati kwa. Dati abay nga kulay na niya. Uy, nagpintas nga talaga. Oh my gosh, makapintas si Tiko. Si background na. Bango. Wow. Tayo dyan, ti bababa, kailukan mo. Kita antay pa di other nga flowers na dito. Kailukan mo, patay mga katanda din, nag-cute-cute. Succulent. Ayun, oh. Yun! Nagbibindos ni kailukan mo, kita niya. Nagbabasit da, dito yan, ti pader, nakapig, ay nakakwa, nakataninda. Ang ganda! Wow! Woo, I love Atok Benguet! Northern Blossom. Yay! Kasi pwede mo. Ang ganda oh. Ang liit. Na kanya lang ang kabatit. Nagpintas niya ti style niya kalas yan sabong mo. Nakaradyo ko yan ti wow! Ada ti butterfly na ni. Gini kailukan man ni wow, ti kabanglo na uray la naganatin dayon iti butterfly. Ayun Yay! Buti na rin sa para nakagulit. Hindi na yan ti lavender na area mo. Hike muna kami. Dedegay ka mo. Yay! This way. Uy, ang ganda oh. Yay! Ang ganda eh. Nagpindas ni kalakwa. Kalalitos. Tapos repolyo. Ganda. Uy, nagpintas. Wow. Nakala plastic. Kala artificial ni igay nga. Kita ni. Ay, ang cute. Parang artificial nga iso na nga ikailukanuan ni no iganong kala plastic. Na magmagan. Ala, nagpintas. Ala. Ang ganda naman this. Nukit kita am dati sabong na kasla plastic kam dati bulang lang na dagiti puon na ni kita am ni nabnabiyag talagang ako. Ang ganda. Ang galing tanawagan Lord kung paano gumawa ng ganito. Wow. Adapay toppings na rin. Kita yung toppings lang. Oh, yeah. Brown. Tapos orange. Wow. Yay! Hello ka ano may tayo yung tibaba, yung cabbage roses. Pantay nga kitaan tayo.
Ang ganda oh. Ayun. Ang ganda. Yay! Ganda. Nagpipintas ti Cabbage Rose. Da kay Lucanwan. Nagmayat. Nag-freeze ko nga kitaan. Ano? Nagdak ko na. Nagdak. Nagdak ko na una. Nagmayat nga pa. Pang buke. Ayun, okay Lucanwan. Nagkasar kayo dati langan, talaan yun na sulit na sulit. May sangarang tayo lang kat nagdakulon na Ayun. May sapikon. Wala, naglang. Ay, kintas. Ano nga tanga makan dato, Jun? Wow. Ang ganda. Ang ganda. Wow! Nagpintas sa Ilocanoan. Nagbayat nga ako. Nagpa siya dito ni Ang cute! Sabong-sabungan. Saan ako dala? Ano? Ang ganda! Hello! Kasi kung may yung tiago, mga biyagya yung tiago dati, kaya Ilocano man, tanap gad iti wang darat dadya. Bango-bango. Ito oh, lavender. Alam, my favorite color. Nakaka-bless naman. Wow! Ang ganda! Wala na akong masabi kundi yes! Yes! Diba? Ang ganda ng background ko. Pintas ni. Kapin-pintas tayo nga kay Ilocanoan. Charing. Yun. Ayun, kay Ilocanoan na pantay man yan ti sa baling flower. Anda dyan ti baba. Wow! Hala! Na-appreciate ko amin nga kuha na ngayon. Uray na babas nagpintas ganun yun. Katam ni kay Ilocanoan kalalumboy. Kaya, ito oh. Parang lumboy. Di ba ganyan yung bunga ng lumboy? Harap ito yan ti halalili section iti Eriada. Buhay, buhay. Ayun, kay Ilocanoan nagpipindas dati kalyalili dani nagpindas nga iyawid. Uy, kala plastic, artificial, ang ganda. Ayun, nagbubungkal sila. Ayun, nag-request tayo pa kay Ilocanoan para makita tayo ti pintas ti view nga makaparelax iti mata. 1, 2, 3, ayun! Yay! Ayun, oh. Yay! Ay, shout out mo kay Kuya Jason, no? Ang sipag niya. Kaya tago, Kuya. Saan? Yan ti ago, yan ti igid ti bye-bye. Nagaduti masudadjay. Ayun oh. Nagpintas! Ang ganda! Pawi ito pagod mo dito eh. Kaya nabambanog ka no kasi sibungad na kumakitang kot. Nagpintas, makaikat stress kan banog. Ayun oh. Hello kay Ilocanoan. Ayun kay Ilocanoan, narati tayo yan ti hydrangea. Ayun oh, ang ganda ng view. Yay! Ayun. Naapgad kami ni Jente Ago. Oh. Nagpudot i Jente ayan mi so nga ngimato kami.
Yun. Yun. Nagpipintas ka Ilocanoan dito hydrangea dang. Yun Kay Ilocanoan nagpintas. Ayun. Nagma-exit dani kay Ilocanoan. Talaga nga makapa-vibes talaga. Good vibes. Ayun Wow, kaslak ba ni Cinderella dito yung ngayon? Kaslak ko katagaw jagon kay Ilocanoan. Dituyak lang sa niya. Nagpintas. Wow. Naglalaki ang mga bulaklak. Ayun Madami pa Nagpingkat di mata ni. Nagpintas. Cute. Makaparelax na si tao. Wow. Kasi ko nga pagbungad mo kailang tibigan ka tagpintasan ni Tikuan. Nagpintas talaga kay Ilocanoan. Kay Ilocanoan, harap kita yan si sunflower. Ayun parang yan titayog lang. Ang ganda. Yun Wow, ang lalaki. Ay. Wow. Ni kita mo, kay Ilocanoan niya, dati ano na niya. Dati honey na. Honey ba yan? Ano bubuyog na ni? Ganak ko mo, baka kawitan na. Alam, ganda. Ang ganda. Yan ang liit. Jun, ilapit mo. Kay Ilocanoan, artita yung sunflower. Anda, nagpintas kay Ilocanoan. Iti yung section, iti sunflower ni. Anda pa iti makita tayo nga bubuyog ni. Kang kaniapan na nga kukuan dati ko na ni. Cute. Makita yun at kay Ilocanoan, diti aglawlaw, nagadado nga, sabong iso nga, kalama din pa kayat na agawi din ni. Alaw, kita na kay Ilocanoan, kala tayo ang IT. Ara dyan sa bali bansa nga bansan ni. Wow! Magpintas ni. Woo! Taragang Northern Blossom. Ang ganda. Magpintas ni. Wow! Tadji kay Ilocanoan, pantay pa nga, reflex dati view na nagpintas. Ahuy! Kay Ilocanoan, hintayo pa nga agkapi. Dati pa free nga kapi kan bread da. Hintayon kay Ilocanoan. Iso dati ni kay Ilocanoan ti pangsaka tayo nga dapat kailangan nga madiyo nga mapukaw dayto. Ita iso dati ti pangpakita tayo tapno maikanda tayo iti free food tayon. Ayun, kaya naman na dati free nga coffee tayo. Bukan ada free dyan. Hi ate. Say hi to my vlog. Hello po. Kayo po kukuha ng coffee, ma'am. O, yung cup, yung stir, yung sugar nasa table na po. Thank you, mama. Salamat po sa pakapi ng Northern Blossom. Nagyaman na kay Ilocanoan. Yun. Don't forget to like, subscribe, and follow my vlog. Basta Ilocano. Napartak dayta, napartak magda, napartak agsao, napartak rumason dayta. Kay Ilocanoan, nagyaman na klauna, ti pa nag-support tayo. Bye-bye! See you to my next episode. Thank you!